Salamat sa pagdalo mga lambana. Ngunit bakit ilang mash na lang ng Lireo ang narito? Nasaan ang hara ng Lireo? Paparating na siya. Hindi maaaring hindi siya dumating sa mahalagang kaganapan ang mahal na reyna. Mainam. Bakit mga dama lang ang dumating? Nasaan ang hara? Paumanhin pinunong tabon. Ngunit may pinuntahan lamang ang mahal na hara. Saan siya nagtungo? Ang mga kawal ng Liabe! Takpin sila! Huwag hayaang makatakas! Ibaba ninyo ang inyong mga sandata! Sapagkat hindi sila mga kaaway. Nakakakilig. Surreal. Shocking. Shocking talaga. Ready for a love so bad? May mga confrontation. Ayan. Nakakagulo. Yes. It's, about knowing your worth. That's the thing I picked up from the movie. Parang 20 minutes pa lang ng movie, umiiyak na ako. How it ends. Parang it's unpredictable. Nanood lang ako with family. Then, nag-discuss ako with friends. Love is so bad. Now on its second week. Demolition order na ho kami rito! Ito ang bahay na pinapangarap ko noon. Sinibay na namin ang mga bahay dito! Akala ko, dito kami bubuo ng masayang pamilya at magagandang alaala. Kinakarma ako. Ano bang ginawa mo? Ako ka na hindi mo ko sasaktan! For once, maging patas ka naman! Tama na, Fred! Huwag kang makitapit siya sa gulo nyo! Ikaw ang nanggugulo! It will ruin our family! House of Lies. Siya 19, 3:20 p.m. 2026. Taon natin to. Makakabuo din tayo ng pamilya na magmamahal sa atin. Ate ka na. Hindi kita pababayaan. Objection, Your Honor. Talika na sa akin, Mr. Marco Panganiban. That's my wife. Hindi ka na dapat mahiya. Technically, pamilya ka na rin namin. Hanap ko naman na po si Ate Vanessa. Pakiramdam ko, meron na akong pamilya. Boy sa Dugo premieres March 2. Taon natin to sa GMA Afternoon Prime. Alam ko, Konde, ex mo si Liberty Sandoval, pero pwede silang kasuhan sa ginawa nila. Surgery, hindi kaya mas kailangan nila ng tulong. Kakaiba mag-usap si Liberty, parang may mental issues. Oh, yes. Pwede ba kita makausap? Saka saan? Nagkasikip for real. Maligayang pagdating sa bahay ko na din, isa po siya sa mga old-time na showbiz crushes ko po. Ang ganda niya po, as in, kuya, artwork po ni Lord. PBB Celebrity Collab Edition 2.0, 9:40 p.m. Stories have the power to change lives. Salamat kasi binahagi niyo yung kwento niyo sa amin. At dahil doon, marami rin tumulong. Nagbumulat, Lahat po yan parte ng reclamation project. naninindigan, Nadagdan natin dito yung mga nagpo-protesta. ilalaban po namin patuloy na nagbibigay ng serbisyong totoo ang most awarded broadcast journalist at most awarded news magazine sa Pilipinas at ang mga world-class na kwento ng Pilipino. Kapuso po, Jessica Soho. Ako yung mamamataya ng daw. Showbiz. Bakit? Dudulog ka na? Ito bang target? May susunod ng biktima. Kaya pala. Ito lang po ito. Huling 10 araw ng Cruz versus Cruz. Lahat po ang mga maglalaro produkto ng Letran Basketball Program. Ano ang ireregalo mo sa barkada mo mabako? Tawat? Tawat! Tabo. Tabo! Paligo! Family Feud, 5:40 p.m. Mabuti kang anak. Dapat wala ka sa loob ng kulungan. Oo, mahirap lang kami, pero may dignidad kami. Lalaban si Rosé para sa justisya ng anak. Hating kapatid, Monday to Friday. GMA. Ang ating araw-araw na kwentuhan. I will never ever give up on love. Pwede mo na rin mapakinggan anytime, anywhere. Bilang podcast simula ngayong January 1. Basketball Good Boy Abuja. Available na worldwide sa Spotify and Apple Podcast. Hindi ka makakalabas
lumabas dito nang hindi ako kasama. Babay! Sa wakas, makukuha ko na rin yung clone na yun. It's alright. Siguraduhin mo sa akin ay hihirapan mo. Torturin mo. Wala akong pakialam. Kaya ang inyong pangalan. 10 viewers, hello! Shout out! It's a man that I will make a it's a sticker. Wala sa kanya, ano? Ba't nawala? Okay. Print screen. Habang nakapila sa biyahe, during Ano break ang time print sa screen? zoo, dahil wala itong bawas sa load, may ibang features pa. Kaya watch TV on the go for free. With GMA Now, get yours now. It's alright. There. It's alright. Are you talking English? You Dutch? No, I'm not Dutch. I'm Angel. Kidding. I'm not Dutch. I'm Angel. Pati lang. Wait, my camera is... Yun. I'm not Dutch. I'm Angel. Ayan.
thumbs up. Ito ay isang kasinungaling. Kaya kinukulit ko. Wala silang kasalanan. Kaya dapat na silang palayain na. Sara! Magandali ka ang mukha ka. Kung gano'n, kasinungaling ka? Siya sa amin na ikaw ay tinangay ng mga bilyare? At kung nagsisinungaling ang Linda, hindi ba dapat siya ang parusahan? Walang dapat parusahan dahil ako ang nag-utos kay Lakeisha na magdahilan para sa aking pagkawala. Kung gano'n, aminin lang yung talataya ng pagkawala. Hindi ka na pag-inihan ng mga nangyayari. Ang usapan lamang ng nila takpan ang kanyang pagtakas noon. Ganun ba? Anong palagay ninyo? Tagalang-galang na konsen. Kung nagsisinungaling ang aking mahal na Hana at ang kanyang dama, nangahulugan lang na sila ay nagkasala sa ating batas at maaari silang matanggal sa kanilang katungkulan. Marahil ay hindi pa ako huli sa pag-isang nilalaman. Tamang-tama lang iyong pagdating. Hara ng nilalaman. Ano? Ang namatay na bastards. Kaya ngayon nandito upang pasyangin ka! Oo, tama. Sige. Anak, ano bang hahayaan mo na sabihin mo dito? Pakabalin mo na kami. Ako si Deya ng pantalon. May tumawag sa akin. Wala. Dati din na, hindi tumawag. Hindi. Kainis na lang. Nakandang mo na. Nainis.
Oy, Naku si Dea, itapon to. nilamo na may ano, What? papalayain niya yung nanay tatay niya. Ano nangyari? Nasaan si Dea? Tapos baka si matatanggal na sa ano sa Sino? si Princess. Si ano yung nag-ala Elsa? Si Metina? Hindi. Metina. Yung Metena? hara ng ano ng Yung hara ng ano? Sapiro. Bakit? Naghingi ng tulong yung mga ano may naabi kasi tinulong, di ba? Oh. Tapos tulungan kami, hindi naman kami. Tapos tinulungan niya. Oh. Tapos inamin niya na hindi naman totoong ano. Ano nang drama ni Soldarius? Eh, syempre mapakasal na siya kay ano. Ano naman sa Pilipinas? Pagkain mo, na mag-amag na. Ay, huwag ka magalit. Mag-hi ka sa tinagawa. Ay. Ay. Baka magalit. Bawal magalit. Okay, fine. Bawal magalit! Kasi na isda dito, tinapon
So, tingnan mo dito. Sa G Hands-free feature. Na sila nagsinungaling ang dama. Nang iulat ka sa amin na ikaw ay tinangay ng mga midyave? At kung nagsisinungaling ang iyong dama, hindi ba dapat siya ang parusahan? Walang dapat parusahan. Dahil ako ang nag-utos kay Rakisha na magdahilan para sa aking pagkawala. Kung ganon, ay nilinlang lang pala tayo ng ating mahal na harap. Hindi pala siya binihag ng mga minyave. At kinasangkapan lamang niya ang kanyang dama upang pagtakpan ang kanyang pagtakas noon. Ganun ba? Anong palagay ninyo? Kagalang-galang na konsepto. Kung nagsisinungaling ang ating mahal na hara at ang kanyang dama, nangangahulugan lang na sila ay nagkasala sa ating batas at maari silang matanggal sa kanilang katungkulan. Okay, kanon po. Yeah, celebrated. Ipipani? Yeah, ito yung mas sineselebrate sa Poland. Na? 6 January sa atin Sinterklaas dito. Ang pagkabigo ni Adamos. Ay, Sabi niya, balang araw, na ikaw ang kanyang makakaisang dibdib. Marahil ay hindi pa ako huli sa pag-iisang dibdib ng aking anak. Tamang-tama lang iyong pagdating. Kunin mo yung video. Hara ng ilireo. Do you need help? Yan, nakipaglandian na si Tera. May padala na. Have we met? Max, In fairness, ang gwapo ni